Pero alam namin, Lord, yung confession ang naglingkas sa buong sanlibutan. When you declare that there will be light, there will be sun, there will be moon, there will be all living things on earth, there will be anything on earth nagkaroon ng hugis. Now, the power of that confession we are doing right now, Lord, ang mga laman ng sulat namin itong sayo ay tiyak na hindi pa man umaabot sa kalahitian ay alam mo na. Lord, kami ay namamanhig. At ang sabi mo, if we delight ourselves unto you, you will grant the desire of each heart. Sa sandaling ito, Panginoon, may kahilingan ng bawat isa. Dalangin namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus na ikaw na mismong nagsabi, if we ask anything in the name of your Son, it will be granted to us. Lord, salamat. Sa umagang ito, siya po namin ginagawa na mga kahilingang ito'y makarating sa iyo. Tunay niyang nakarating na ito sa iyo. Ang nais mo lamang, Lord, lumakad kami ayon sa iyong layunin para sa amin. Pinoon, papakawalan namin ng lobong puti, ng sinseridad ng aming mga kahilingan, ng kalinisan ng aming mga puso. Dahil bago kami dumating sa estadong ito, sinunod na namin ang lahat ng posibleng sumpa na nasa sa amin pa. Ngayon, Panginoon, sa pamamagitan ng puting lobo na simbolo ng kalinisan, ipinararating namin sa iyo ang aming mga kahilingan sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. 1, 2, 3, 4. Dito po daan. Ay, sumabit. Sa'yo sumabit. Sumabit eh. Baka mamaya mo sumabit. Doon. Yung isa. Ay, may naligaw na isa. Asan? Ganun yun, kaya harapin na tayo eh. Ha? Ay, sumagawa tayo. Allah! Dali na!